Okay mga kawawmat, in this video we will discuss the laws of exponent for division. So this is the part 2 of the discussion about the laws of exponent. But this time we will focus on the division part. Okay? So sana napanood po natin yung previous tutorial bago po ito kasi medyo hawig lang po ang laws of exponent ng division and multiplication. So, ang pinagkaiba lang ito naka-fraction na siya. Meron ng numerator, meron ng denominator. Okay, pero yung process ng pag-add ng exponent, ng pag-multiply ng exponent, pareho lang. Okay? So, this is the part 2. Panoorin po natin yung part 1 bago tayo pumunta dito. So, the laws of exponent for division. So, dun sa multiplication, na-discuss natin yung 1, 2, 3. So, dito, i-discuss ko yung 4, 5, 6. Okay? So, let's have the fourth law. So, the quotient raised to a power. So, kapag quotient raised to a power, ito yung may fraction ka, tapos raised to a power. May exponent siya sa labas. Okay? Bakit ko nasabing panoorin nyo muna yung multiplication? Kasi pag napanood nyo yon madali lang. Ang pinagkaiba lang kasi nito, ito fraction na siya. Dun sa multiplication, itong part lang na to siya. Tapos, di ba, ang ginagawa natin doon, minumultiply natin to doon. So, ganun lang din po ito. Ang pinagkaiba niya lang naka-fraction. Okay? So, ganun lang din po. Imumultiply lang po natin ito, yung nasa loob dun sa exponent sa labas. Ngayon, dalawa na sila. Numerator, denominator. Pati yung nasa baba. Kaya magiging a raised to n, b raised to n siya. A raised to n over b raised to n. So, ita-times natin ito dito. So, may 1 dyan, diba? So, 1 times n, n. 1 times n, n. Okay? Let's have an example. So, ito. So, this is 1, diba? So, that's why 1 times 5 kaya x raised to 5. And then, 1 din ito. So, y raised to 1 times 5 kaya y raised to 5. So, i-distribute nyo lang po siya sa lahat. Dito, pati sa denominator. Okay? Next. So, paano kapag meron tayong dalawang variables? Ganun lang din po. Kagaya po dun sa multiplication natin. Distribute mo siya sa product nung nasa loob, sa numerator, at ganun din sa product nung denominator mo. So, you will get a raised to 5, yan, and then b raised to 5, x raised to 5, y raised to 5. So, a raised to 5, b raised to 5, over x raised to 5, y raised to 5. So, distribute po natin ito. Multiply po natin yung exponent natin na nasa labas dun sa lahat ng nasa loob. Numerator, denominator. Next. So, paano kapag meron na tayong coefficient? So, ganun din po. Lagay po natin sa lahat. Okay? So, 3 raised to 3. Magkakaroon ka ng 3 raised to 3, a raised to 3, b raised to 3. Okay, bakit raised to 3? Kasi may 1 yan dito. So, parang 1 times 3, 1 times 3, 1 times 3. Okay? So, ganun lang po. And then, 2 raised to 3, x raised to 3, y raised to 3. So, multiply po natin siya sa lahat ng nasa loob. Yung exponent nung nasa loob, multiply po natin lahat dun sa exponent na nasa labas. Okay? And then, simplify. 3 times 3 times 3, that is 27. And then 2 times 2, 4 times 2, that is 8. So, and then copy natin yung literal coefficient. A cube, b cube, x cube, y cube. Okay? So, now, meron ako dito 27 and 8. Kung pwede siyang i-divide, i-divide natin. Kung pwede pa siya i-lowest term, i-lowest term natin. Okay? So, dito, what is the greatest common factor? So, wala po silang GCF, diba? So, wala silang common factor. So, ibig sabihin, as is na siya, 27 over 8. Kasi wala, mag-isip ka ng number na pwedeng i-divide sa kanilang dalawa, wala po. So, hindi natin siya ma-divide at hindi rin natin siya malo-lowest term. So, therefore, our final answer is 27a cube b cube all over 8x cube y cube. Next. So, I have here 4ab squared c over 5m raised to 4n raised to 2. So, paano po natin gagawin ito? Ganun din po. Distribute lang, i-multiply natin ito.
itong exponent sa lahat. So, 1 ito, diba? So, 1 times 2, kaya 4 squared. So a squared. Automatic yan. Kapag wala siyang exponent, i-ano nyo na lang po ito. 4 squared, a squared. Ito, meron. So, ita-times natin siya. 2 times 2. Okay, so b raised to 4. And then c squared. Next. So, I have 5 squared. And then m, 4 times 2. So, m raised to 8. And then n squared. Okay, so let us simplify. 4 times 4, that is 16. 5 times 5, that is 25. And then yung literal coefficient mo, copy lang po natin. Now, kung pwede pa to i-divide, meron ba silang common factor? 4, 5, wala. Okay, at hindi rin sila pwedeng i-divide. So, therefore, as is na siya. So, our final answer is 16 a squared b raised to 4 c squared all over 25 m raised to 8 n squared. Next. Let's have the fifth. So, quotient rule. So, eto po yung ang focus mo dito is kapag meron siyang same base. So, di ba kung mare-recall ninyo yung sa multiplication, pag same base, ina-add natin yung exponent. Dito po, pag same base, ima-minus po natin yung exponent nila. Isa-subtract po natin. Ulitin ko. Ang pinagkaiba nito sa same base sa multiplication, kapag sa multiplication, pag same base, ina-add natin yung exponent. Sa division, kapag same base po sila, mina-minus or sinusubtract po natin yung exponent. Okay? Pero meron tayong dapat tandaan. So, meron tatlong case yan. Kapag ang exponent nung nasa numerator ay mas mataas sa denominator, okay? So, ang gagawin po natin, a m minus n. Okay? So, yung sagot mo sa numerator mo ilalagay. Okay? So, mamaya explain ko yan ng mas malinaw. Okay? Kapag naman, mas mataas yung exponent ng denominator, magkakaroon ka ng 1 dun sa numerator. Okay? So, depende. Kung walang maiiwan na dito sa numerator, 1 ilalagay mo. Pero kung meron pang maiiwan, yun ang sagot. Okay? So, mamaya ipapakita ko yung kung kailan 1 ang nasa numerator at kung kailan hindi mo siya ilalagay. Next. So, paano naman kapag equal yung dalawang exponent mo? So, dito naman, ima-minus mo siya, magiging 0. And kahit anong expression pa yan, basta nag-raise to 0, that is equal to 1. Okay? Any expressions na raise to 0 or ano man yan, basta naka-raise to 0 siya, that is equal to 1. So, ito lang po ang tatandaan. Kapag mas mataas yung exponent ng numerator, kapag mas mataas yung exponent ng denominator, at kapag equal po yung exponents nila. So, again, pare-pareho lang po na kapag same base, ima-minus po natin. Kaya that's why tingnan nyo, lagi po siyang minus. Minus. Okay? So, ito m minus n, pag equal yung exponents nila, nag-0. Okay? So, ganun lang po ang tatandaan. Pag sa multiplication, ina-add natin ng exponents. Pag same base, pag division, mina-minus. Let's have an example. Dito muna tayo. So, halimbawa ito. So, x raised to 5 over x raised to 3. So, kapag ganito po, ima-minus lang po natin. 5 minus 3, ayan po. That's why we have x raised to 2. Okay? And then next, 2 raised to 6. So, kapag binigyan kayo ng ganito, yung iba ang ginagawa nila, kinukuha muna nila yung power nito, 2 raised to 6. 64, di ba? And then 2 raised to 2, 4. So, 64 divide 4. Yun ang ginagawa nila. No po. Ang mas madali po niyan, i-apply nyo po ito. I-solve nyo muna. So, 2 raised to 6 divided by 2 raised to 2. So, i-minus nyo po yung exponent. Ayan. So, pag mas mataas ang numerator, minus po natin. So, 6 minus 2, that is 2 raised to 4. So, mas mababa na ngayon. So, 2 raised to 4 is 16. Okay? So, ganun lang po. Next, kapag naman mas mataas yung exponent natin sa denominator. Same example lang po yung ginamit ko ha. Pinagpalit ko lang yung exponent nila. Yung mas mataas, yun yung nilagay ko sa baba. Look what will happen. So, yung nandito sa denominator, yun yung nilagay ko sa taas. So, kapag
mas mataas yung exponent ng denominator, magkakaroon ka ng 5 minus 3. So, ang mangyayari, you will get 1 over x squared. Kasi 5 minus 3 is x squared. Bakit tayo merong 1? Kasi po, eto na yung, sabihin na lang natin, eto yung tatandaan ninyo. Kung saan yung mas mataas na exponent, doon mo po ilalagay yung sagot mo. Yun lang po. Ganun siya kasimple. Kung saan mas mataas yung exponent, doon mo po ilalagay ang sagot. So, balikan natin to. Halimbawa ito, di ba mas mataas si 5? So, 5 minus 3, 2. Ang sagot ko na x raised to 2 ay ilalagay ko sa numerator. Kaya, ito po ay nasa numerator. Okay, ma'am, paano po yan naging numerator? Kasi po x squared over 1 yan eh. Hindi lang natin nilalagay yung over 1 na. 'Di ba? Kapag numerator at over 1, hindi na natin nilalagay. So, tatandaan na kapag kung saan yung mas mataas na exponent, doon nyo po ilagay ang sagot. So, kapag ganito, mas mataas siya, so yung x squared ilalagay ko sa numerator. Eto, mas mataas to, so nilagay ko siya sa numerator. Okay? Ma'am, paano naging numerator yan? Again, kapag ganyan po ang pinaka-final answer natin, automatic, yan, may over 1 yan dyan. Kaya, para siyang nasa numerator. Next, kagaya nito, mas mataas yung denominator, 'di ba? Yung exponent ng denominator. So after mo siya i-minus, 5 minus 3, 2, 'di ba? So x squared. Ilalagay mo yung sagot mo sa denominator. Okay? Kaya naglalagay tayo ng 1 sa taas para maipakita natin na nasa denominator siya. Okay? So, kapag ganito kasi, hindi na natin nilalagay yung 1 eh. So, kapag ganito, na mas mataas ang denominator mo, yung exponent ng denominator mo, ang sagot mo po, ilalagay mo sa denominator. Okay? So, mamaya magpapakita pa tayo ng ibang examples na ganon, na halo. May mataas yung numerator, denominator. So, ganon lang po. Kaya, tingnan nyo yung difference. Kapag mas mataas ito, ayan siya. Kapag mas mataas yung denominator, nasa baba. Okay? Another example. So, same lang po ito. So, nagiging lang po siya. 1 over 2 raised to 4, pero pareho Nasa denominator nga lang siya kasi mas mataas ito. So, that is 1 over 16. Okay? Next, kapag ganito na equal ang exponent nila. So, let's say, x raised to 5 over x raised to 5. Okay, so magiging 5 minus 5 yan. Tama? Kaya 0. So, x raised to 0 na. So, any expression na magre-raise to 0, that is always equal to 1. Okay? So, dapat matandaan nyo tong concept na to para mai-apply ninyo sa division of polynomials. Next, meron akong 10 raised to 12 over 10 raised to 12. So, magma-minus to, 12 minus 12, that is 10 raised to 0, and that is equal to 1. Okay? So, tatandaan lang po na ang division, nagma-minus po tayo ng exponent kapag same base. And then next, kagaya nito. So, ang haba, 'di ba? Tapos, naka-raise to 0 sila sa lahat. Ayan. So, pag ni-raise to 0 mo to, raise to 0, ni-raise to 0 mo, so para sa lahat yan. So, that is still equal to 1. Kahit pa gaano kahaba. Ayan, kahit pa 1 million yan, basta nag-raise to 0 siya, that is 1. Next. Let's have more examples. So, halimbawa ito. Yung isa, mas mataas yung exponent niya. Ito, mas mataas naman na nasa baba. So, ang gagawin natin, 5 minus 2, 3. So, x raised to 3. Saan ko ilalagay yung x raised to 3? Sa numerator. Kasi, mas mataas si 5. Next, ito, 7 minus 2. So, 7 minus 2 is y raised to 5. Saan ko ilalagay? Sa denominator. Kasi, mas mataas si 7. So, ito po yung sinasabi ko. Na kung tutuusin, di ba, ma'am, dapat 1 to kasi nasa denominator. Ito yung sinasabi ko na kapag may maiiwan sa numerator, hindi mo siya lalagyan ng 1. Ang ilalagay mo ay kung ano yung naiwan. Okay? So, kapag wala lang naiwan, halimbawa, y raised to 5 lang, maglalagay ka dito ng 1 kasi wala nang naiwan sa numerator. Okay? So, ito lang po. 5 minus 2, x raised to 3 siya. So, numerator siya kasi mas mataas si 5. And then, si y raised to 5 mo, nasa denominator kasi mas mataas si 7. Next. So, meron ako ditong 2a raised to 8, b raised to 4 over 6a raised to 6b. So, paano ang gagawin?
So, ang gagawin po natin, meron tayong coefficient na dito. So, 2 over 6 yan. Now, si A, focus tayo kay A. 8 minus 6, that is 2. So, A squared na lang. Saan natin ilalagay yung A squared? Sa numerator kasi mas mataas si 8. So, ayun siya. Next, sabi naman, 4, this is 1. So, 4 minus 1, 3. So, B cube na lang tayo. Saan natin ilalagay si B cube? Sa numerator kasi mas mataas ito. So, ayun siya. Okay. And then, yung coefficient natin, tingnan natin. Meron akong 2 and meron 3. 6 rather. Anlin po o ano kaya ang common factor nila? Okay, sabi ko nga pag pwede i-divide natin. Pag pwede i-lowest term, i-lowest term. So, 2 and 6, ang common factor po nila is 3. Okay, I mean 2. 2 pala. So, 2. So, 2 divide 2, that is 1. 6 divide 2, 3 na po. Ma'am, bakit walang 1? Okay, kapag 1, hindi na po natin yan nilalagay. Unless walang naiwan sa numerator mo, ilalagay mo yung 1. Pero since may naiwan, hindi na po natin kailangan ilagay yung 1. Kasi 2 divide 2 is 1, and then 6 divide 2 is 3. So, i-simplify po natin to kung po pwede. Okay? So, again ha, hindi na po natin kailangan ilagay yung 1 dyan. Next. So, ito medyo marami. So, meron tayong 3, pareho tayo ng coefficient dito. So, anong gagawin? Huwag nyo siya isolve na i-simplify nyo yung 3 raised to 8, tapos simplify nyo muna yung 3 raised to 5, tapos tsaka nyo i-divide. Hindi po ganon. I-apply nyo yung rule na ima-minus nyo muna yung exponent para mas mababa. Okay? So, 3 raised to 8, saan natin ilalagay yung 8 minus 5? 3 na lang. So, 3 raised to 3, saan ilalagay? Sa numerator, kasi mas mataas po si 8. Okay? Next, yung R natin, saan natin ilalagay? 10 minus 7, that is 3. So, R raised to 3, saan natin ilalagay? Sa numerator din, kasi mas mataas yung exponent ni R natin. So, ayun po siya, R raised to 3. Okay? And then, yung S natin, meron tayong 8 and 6. So, 8 and 6, 8 minus 6, that is 2. So, S raised to 2 na lang. Saan ko ilalagay yung S raised to 2? Sa denominator, kasi mas mataas si 8. Okay? And then, ito, since wala naman tayong T dito sa ating numerator, so, anong gagawin natin? Copy lang po natin ito. Okay? So, tatandaan na kung saan po mas mataas ang numerator natin, doon po natin ilalagay yung sagot natin. Kaya ito, yung R raised to 3 mo sa numerator. Yung S raised to 2 mo sa denominator. Ito, wala namang variable natin sa taas, copy lang po natin siya sa denominator. And then, let us simplify. So, 3 raised to 3, that is 27. Okay? So, 27, and then copy lang po natin ito lahat. R raised to 3, S squared, T raised to 4. So, this is our final answer. Kaya sabi ko, kapag wag nyo po isolve to, tas isi-solve nyo to, tas i-divide. Mas matagal po yan at mas malaki ang value. So, i-minus nyo po muna yung exponent kung same base naman sila. Tapos, ayan, makikita nyo yung final answer dyan. Okay? So, let's have another. So, meron tayo nito. So, I have 2 raised to 10, 2 raised to 5, L raised to 9, 6, 12 and 6, 4 and 4. Okay, so dito muna tayo sa 2. 10 minus 5, that is 2 raised to 5. Saan ko ilalagay? Sa numerator. Ayun. Kasi po, mas mataas si 10. And then sa L, 9 minus 6, 3. So, L raised to 3 sa numerator din kasi mas mataas siya. And then 12 minus 6, that is 6. Sa numerator din kasi mas mataas si 12. Okay, after mo i-minus, 12 minus 6, 6, diba? Mag-decide ka saan mo ilalagay. Tingnan mo kung saan yung mas mataas ang exponent, doon mo siya ilalagay. And then yung N natin, 4 minus 4, this is 0. Diba sabi ko kanina, kapag nag-raise to 0 siya, that is equal to 1. Okay? Pero, hindi na po natin ilalagay si 1. So, sabi ko nga, ang 1 ilalagay mo lang yan kapag wala nang naiwan. Okay? But since meron pa naman, so hindi mo na ilalagay, hindi mo na kailangan ilagay. Kasi 4 minus 4, 0. So, n raised to 0, that is 1. So, 1. Hindi na po natin kailangan ilagay yon kung meron pa naman po tayo dito. So, kung wala na pong naiwan, yun, mailagay mo yung 1. Now,
So, ibig sabihin, kung makikita nyo, lahat ng sagot natin nasa numerator. So, ibig sabihin, our final answer, so simplify natin ito si 2 raised to 5. So, magiging 32 kasi we will be using 2 as a factor 5 times. So, 2 times 2, 4, times 2, 8, times 2, 16, times 2, 32. Okay, now since nasa numerator siya, sabi ko nga, hindi na po natin kailangan maglagay ng 1 dyan. Okay, so ganito na lang po. So 32, L raised to 3, M raised to 6. So since nasa numerator siya lahat at walang naiwan sa denominator, hindi po natin kailangan maglagay ng 1. Pero kung nasa denominator to, let's say for example, at walang naiwan sa taas, yun, maglalagay po tayo ng 1. Okay? And the last one, the negative exponent. So, paano kapag binigyan po tayo? Kapag yung variable natin o yung constant, merong negative exponent. Okay? So, meron tayong dalawang case. Kapag ganito, a raised to negative n, magiging 1 over raised to n. Okay? Kapag naman naka-fraction siya, 1 over a raised to negative n, magiging ganito naman siya. Okay, so ano lang ang dapat tandaan kapag meron kang negative exponent? Reciprocal lang po. Para maging positive po yung ating exponent, so 'di ba, a raised to negative n, kunin mo po yung reciprocal niya. Ilagay mo siya ngayon sa denominator. Magpa-positive po yung exponent niya. So since nasa denominator siya, magkakaroon ka ng 1 sa numerator. So halimbawa naman, ito siya. So, para maging positive yung exponent natin, reciprocal. So, since nasa denominator ito, lagay mo siya sa numerator. Ayan na siya. Kaya a raised to n, nag-positive. Okay? So, halimbawa, I have a raised to negative 4. So, para mag-positive po itong negative exponent natin, reciprocal lang po. So, magiging 1 over a raised to 4. Lagay lang po natin siya sa denominator para mag-positive. Next. A raised to negative 5, B raised to negative 2. So, ganun lang din po. 1 over A raised to 5, B raised to 2. So, gawin lang po natin yung reciprocal para mag-positive po yung ating negative exponent. Next. So, meron akong 2 raised to negative 3. So, magiging 1 over 2 raised to 3. And simplify pa po natin, that is 1 over 8. Next. So, meron ako ditong 1 over x raised to negative 7. So, since nasa denominator siya, magiging x raised to 7 po. So, naging positive na siya. Reciprocal lang po. Next, 1 over y raised to negative 5. So, 1 over, y raised to 5. And then, 1 over 4 raised to negative 3. So, magiging 4 raised to 3. Naging positive na yung exponent natin kasi ni-reciprocal natin siya. So, 4 raised to 3 and 4 raised to 3 is 4 times 4, 16 times 4, that is 64. So, tatandaan lang po na kapag sa division, pag same base sila, isa-subtract po natin ang exponents nila. Kung saan po yung mas mataas na exponent, dun nyo po ilalagay yung answer. Kapag naman, quotient to a power, i-distribute nyo lang po yung exponent na nasa labas. Distribute nyo lang po sa numerator at sa denominator. At kapag negative exponent naman, just get the reciprocal para mag-positive po yung ating exponent. At kapag meron po tayong number, i-simplify po natin ito. Thank you for watching this video. I hope you learned something. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo for more video tutorials. This is your guide in learning your math lessons, your Wow Math channel.